Ito ang Broad Streamcast Communicators, ang naiba at kakaibang plataforma sa digital broadcast mula Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa iba't ibang dako ng mundo. Broad Streamcast Communicators, ang sandiga ng sambayanan mula sa walang labis at walang kulang na pagbabalita, paglilingkod maglalahad ng mga mapagbuong komentaryo at usaping pambayan para sa kapakanan ng karamihan. Broad Streamcast Communicators, tuwirang maglilingkod ngayon hanggang sa susunod na henerasyon. Your Honor, please. Philippines. Your honor, please, pakinggan mo. Reaction at komentaryo. Hihimayin ni Ben Paipon ang bawat isyo. Your honor, please. Mga kurang sa gobyerno. Wala siya sinasanto, ko. Mga baho ibibisto. Kahit siya, trabaho lang wala ng ang o tama ang mabubugula umitaryo patatotohana ito lang malalaman si Bitpay po inyong samahan your honor please inyong pakinggan mga isyo sa ating bayan pag-usapan Your Honor, please. Kabilwanan ating bayan, talakayan pag-usapan upang magliwanagan ang taong bayan. Your Honor, please. Your Honor, please. Pakinggan mo reaction at komentaryo. Hihimayin ibigay ko Ang bawat kisyon Daba lang 'wa nang personala Ang tamaan mabubula Kumintarion pa sa lang malalaman Hindi pa po inyong samahan Por order please inyong pakikita isyo sa ating bayan pag-uusapan mga isyo, sa ating bayan pag-uusapan Your Honor, please. Philippines. Magkaiba man ang ating pananaw, hindi tayo magkaaway kailanman. Sa dulo, makikita rin natin ang tulay na siyang daan tungo sa pagkakasundo, pagkakaisa at kapayapaan. Your Honor, please. Ben Paipon, the bridge commentator and broadcaster on board. Your Honor, please. In defense of truth, justice, And freedom. Philippines, Philippines, good evening. Hi, Miss Universe. Your Honor, please, Gabi, And uh, welcome now to the program. Your Honor, please. Ben Paipunpo, inviting you now to join us for the next two hours alas 8 hanggang alas 10 every day monday to friday and today is tuesday april 6 grabe po ang uh, bilang ng new covid cases today we have a new 9373 new cases of the virus okay Umaabot na po sa 812,000 ang kabuang bilang ng COVID-19 virus dito po sa ating bansa. Maring uh, hindi ito to, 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 to bilang ng mga casualties whole, death casualties, 13,000, labing 13 817, 13,817. Yan po ang latest to natin sa COVID cases. Ben Paipon po, magandang gabi kay Galvero Reni. Uh, good evening po, Sir Ben. Stay safe. Okay, good evening. Uh, this is your first time to, uh, to uh, listen to the program, to watch the program. Magandang gabi po, uh, Remy. Uh, Ratchibom Jola, Hindi tayo mabibiti-bitiwan ni Ratchibom. Hello po, idol. Good evening, Rachi. Good evening and welcome to the program. Ah uh, Narisa Henovering, kumusta ka Hello uncle, musta na kayo? Aba eh ayos ayos naman. What is this I hear? That's a king a covid, huh? Is that correct? Ah uh, nasaan sa Ah uh, please uh, fill, fill me in, huh? The ring Angelica Paz, magandang gabi po. Sir Ben Paipon, your honor, please. At uh, Madam Lin, God bless and keep safe sa inyong lahat sa BSCC. All power din po. Eve M. Ramos, good evening, Sir Ben and Ma'am Lin, your honor, please. Franklin Diza, tapos ka na bang maghugas, partner? <laughs> Doc, magandang gabi po. Magandang gabi po. Uh, meron kaming uh, napag-usapan ni Doc kanina. Uh, I, I will share it with you mamaya po sa kabuhan ng ating programang Your Honor, please. Okay? Basta tapos na ho maghugas si, si Dr. Franklin Disa. Ayos na sa akin yan. Josephine Roquero, good evening, Sir Vin. Your Honor, please, and more power to your program. Stay safe, good health, and your family, God bless always. God first. I am watching now. Watching you now. Okay? Sino pa? Aha. Your Honor, start now, please. Thank you. Sabi ni Ratchibong uh, Menjola. Merong uh, hindi magandang balita ho dito ngayon, mga kaibigan. Uh, ang sabi po ni Mr. Roque at Mr. Uh, uh, Duterte ho, hindi raw po makaka sa relasyon ng Pilipinas Oh, at China ang presensya ng dalawang daang mahigit na warships ng China, komunistang China sa West Philippine Sea. Anong say ninyo dyan? Hindi raw po makaka sa relasyon natin. Of course, they have a good relationship. Unfortunately, for the Filipinos, wala na hong West Philippine Sea para sa atin. Yan, yun, yan ang epekto noon, mga kaibigan. Huh? Pero hindi sinasabi ng malakan yan. Sapagkat, ewan ko, pahala ko J.R. Volante, good evening. Ah uh, J.R., magandang gabi. Charlie Fry, hi. My friend, good evening. Tata Ben, good evening. Nerissa Honoring, nasa bahay lang ba si ano? Uh, kumusta ang mga simptoma niya? Mild lang ba? Sana naman. Mild lang. Uh, Mag-usap tayo mamaya, okay? Kevin Jake Sarman, just arrived my Milan home. I didn't hear the topic that I've been. Ha, hindi, hindi mo na Ah, COVID pa rin. At the same time, pag-uusapan natin itong uh, West Philippine Sea at siyempre, mga bagong gamot na gustong itulak ho ng pribadong sektor at hindi po ang DOH o kaya FDA ang nagtutulak ko dito. Mukhang ito'y panibagong tulakation, ho, mga kaibigan. Ha? Congressman po ang nagtutulak ng gamot. Ho? Nagtutulak ng gamot. E alam naman po ninyo, meron pong uh, pananagutan dito, ho. Kung ika'y magtutulak ng gamot na walang permiso, walang authorization from the FDA, at hindi po pinapayagan ng World Health Organization or the DOH for Filipinos. Delikado ho yan, mga kapitbahay. Oh, delikado. Kanya lang, hindi ko maintindihan kung bakit ang, uh, ang congressman natin na nagpasarado sa prangkisa ng ABS-CBN. Ito ngayon, ang masugid, basipang nagatagatulak ng ivermectin. Ano ho ang kanyang pakayo dito? Ha? Meron po ba siyang mas mataas na political ambition for 2022? At ganito na lamang po ang kanyang pagtutulak ng gamot na hindi pa otorizado ng ating pamahalaan. Wow! My friends, he is not a doctor. He is not a medical expert. And yet, by himself, oh, mga kaibigan, siya mismo ang nagtutulak ng ivermectin para sa mga parasito oh, ah, sa loob ng tiyan ng mga hayop. Ivermectin has been produced even before, oh, way way back. Oh, kasabay po ng penicillin daw po ito, sabi ni Doc. Oh. Pero hindi po para sa tao ito para po sa mga parasitiko na nandyan sa loob ng tiyan, katawan, na mga alagang hayop. Sa so makikita mo na yun, meron pong medisina, meron pong gamot pang tao, meron din pong gamot pang ayop. Maliban lamang ho, kung tayo ho eh, ginagawang hayop na, <laughs> sumigi na tayo. Pero ang importante ho dito sa akin ho mga kaibigan, is this ivermectin authorized already for use for Filipinos ho against COVID by the FDA? Okay? Is it authorized by the, or uh, recognized at least by our Department of Health or at least the World Health Organization, yung WHO, mga kaibigan. Meron na po bang ebidensya na ito'y nakakagaling? Eh so far po, mga kaibigan, wala po eh. Not an evidence on I, ay, evidence na ito'y nakakagaling from the WHO, World Health Organization. Wala pa rin home authorization na ibinibigay ng FDA for Filipino use. Pero ang pinangalandakan po ni Mr. Defensor ho, mga kaibigan, Mike Defensor, ito daw eh, galing na sa Australia, may pinag-aralan na sa Australia, may pinag-aralan na po sa ibang bansa, nakarating na ho sa kanya, marami na ho, marami pong Iverbeck, Iver, Iver, uh, doon sa kanyang uh, tanggapan ho ngayon. Eh. Kaya ipamumudmud daw ho niya, mga kapitbahay. Ito ho, mga, ka mga kaibigan, pakinggan po ninyo mabuti ito. Not because a medicine. Ho? E pwede na ho sa mga Australiano. Pwede na sa mga Italiano. Ho. Kevin, sa Milan, Hanggat wala pong authorization from the Food and Drug Administration ho ng Pilipinas, hanggat wala pong go-signal ang DOH, or the WHO for that matter, in the Philippines, yung gamot na yan ay hindi po pwedeng ipagamit sa mga Pilipino. That is the law in the Philippines. Yan po ang batas sa Pilipinas. Otherwise, yung gamot na ipakakalat mo, counterfeit yan. Hindi otorisado eh. Peke. Maliban lang kung otorisado na yan, oh, meron pong uh, go signal ng World Health Organization or the DOH, eh hindi po pwede ho. Oh, agad pala ho yan. Eh bakit itong si Mr. Bike Defensor, mga kaibigan, eh ganun na lamang po ang lakas ng loob. I, I, I mean, wala po akong tutul dyan. Kung Otorizado ito eh. Eh ang problema ho, hindi otorizado the eh. There is no EUA Ano ito? Emergency Use Authorization from the Food and Drug Authority Administration. Walang evidence na nakakagaling po ito ng COVID as far as the World Health Organization is concerned. The Department of Health says the same. Oh, mga kaibigan. In other words, dito sa Pilipinas, hindi po nakakagaling yan. Merong pong side effect pa ho, mga kapitbahay. Yet, bakit ho, Mr. Mike Defensor continues to propagate or even distributes the medicines to his fellow Filipinos in Quezon City. Pinangangalandakan mo niya. Darating ang panahon Oh, na gagaling mababawasan ng malaki ang COVID cases dito sa Quezon City. Parang siya na nga ang alkalde ho eh. What if itong mga pinainom po ng ivermectin ho ni Mr. Defensor, nagkaroon po ng heart failure, nagkaroon po ng side effect ang gamot sa katawan ng ta. Oh? Yung po ba, iinom ng gamot na ito eh. Kahit may prescription. Masusubay ba yan po kaya ng kanyang doktor? Kung merong side effect. Oh? Sinong mananagot? Kung merong side effect ang gamot. Yung nag-prescribe. Mapapanagutan kaya ni Mr. Defensor? Kung hindi mo matagpuan kung sino yung nag-prescribe sapagkat pwede ho ipeke yung prescription. Eh, counterfeit nga yung gamot eh. Pwede rin counter, pwede rin pong ipeke ang signature ng doktor. Oh, aniwala po ba kayo dyan? Sa dinami-dami po ng gamot na nakakarating ho dito sa Pilipinas, so, mga kaibigan, hindi po natin alam kung saan lupalog nang gagaling. Hindi natin alam ang efficacy ho nito, mga kapitbahay. Nakakatakot ito. Let us not play around with medicines or drugs. Huwag wag ho tayo sana maglaro sa mga ganito. Hindi ko mo sinabi ng isang politiko ay susunod na ho tayo. Ako ho maniniwala kung ito po ay merong authorization na po ng FDA, Food and Drug Administration. Pero kung wala po, e eh magdahan-dahan po tayo sapagkat mahalaga po ang kalusugan natin. Good evening po, Madam Rachi, sabi ni Joey Ortiz. Bakit si Mr. Si Madam Rachi ang, uh, ang uh, binabati mo? Hindi mo ako binati. Pero hindi bali, babatiin kita. Ha? Good evening, <laughs> Joey Ortiz. Hindi ako nagsiselos. Batiin mo ng lahat. Pati si Mamrat. Yeah? <laughs> Ayan ha, si Joey Ortiz Charlie Fry, hindi makakapekto kung pinapayagan ang ating uh, maging isda na makapaghanap buhay doon. Okay? Ito po referring to the West Philippine Sea kung saan nandoon yung mga barkong pandigma ng komunistang in-check. Chincha Buste, a blessed evening po, Sir Ben, at sa lahat po ng taga-subaybay ninyo. Good evening, ma'am. Kevin Jake Starman. Well, interesting. Baka yun, Ivermectin. <laughs> Yan, Ivermectin. Ivermectin. Yan ang gamot na itinutulak dito sa sa Pilipinas so ngayon ni Mr. Defensor. Meron pang isang uh, a veterinarian ho, babae, si uh, Doktora uh, Doktora Florisa Villoria. Veterinarian po. Ha? Sinasabi niya, gumagamit daw po siya ng ivermectin. But he is not propagating it. Doktora, doktora po kasi siya eh. Kasi wala pang authorization eh. Walang permit. Ika nga, walang permit from the FDA. Anong ibig sabihin niya pagka walang permit? Smuggled ho. Counterfeit. Kayo ho, bahala ho kayo. Sumunod ho kayo kay Mr. Mike Defensor. Pero, pakiusap ko lamang ho sa ating pamahalaan. Mike Defensor is a politician. He's playing with drugs ho mga kaibigan. Meron siyang paglabag sa kautusan ng FDA sa distribution and sale of Drugs, shop, mga kaibigan, Hindi po ba bago lumalabago dito? Bakit natatakot ang DOH, FDA na sitahin? Itong uh, mambabatas na ito, ho, mga kaibigan, Kahit mambabatas pa ito, ha? dapat alam niyang batas, pero nilalabag po niyang batas eh. Sale, distribution of counterfeit drugs. Well, yung, Walang authorization from the FDA. Anong ibig sabihin po niya? I wish that our government should be more circumspect here. Ha? Huh? ang batas ayon sa itinatadhana ng batas. Pagka ang droga ho, ay hindi po binibigyan ng authorization paggamit sa mga Pilipino. Counterfeit po yan. gat hindi po nabibigyan ng authorization. That remains a counterfeit, ho, mga kaibigan. Pero kung nabigyan ng authorization, okay, wala problema. Bakit nga ipinangangalag na? Kung ba, mayroong pong sinasabi ng mga Australian doctors na ganito, ganito ang ivermectin. Pwede na ho dito sa Pilipinas. Well, I'm telling you ho, Australia is not the Philippines. As the Philippines is not China or is not a province of China. We have our own laws here. Meron tayong sariling batas dito. We have our own laws as Filipinos. Mga kaibigan, may idiosyncrasies ang ating health. Hindi tayo kamukha ng mga Amerikano at mga mga Australiano. Neither Chinese. Hindi po tayo in -check. Okay? Ariglado. Lillian Gabriel, a blessed Tuesday po, tatabian and Miss Universe, more power to your program. Your honor, please. God bless us all. God first. Si Lillian ho, iba dinig ninyo every Saturday ho. Ah, uh, Libreng kaalaman po yan. Alas 10 hanggang alas 12. And every Sunday, meron po siyang kantang halian. Alas 10 hanggang alas 12 ng tanghali po. Ayan. Okay? 11 o'clock po ba yon Hindi, ah. Oh. Alas 10 ng... Hindi, 11. alas 11 na ba? Kantang halian. Alas 11 ng umaga. Okay? Kantang halian ni Ma'am Lilian Gabriel. Okay? Eve Ramos. Sandali lang, ah. The issue is an area of land under the jurisdiction of a ruler or state. Bakit kakalat-kalat ang mga Chino sa teritoryo natin? Yun dapat ang ipaliwanag ng Malacanang. Nagagalit na ho si Ma'am Eve Ramos. Ho, mga kaibigan. <laughs> Eve, kasama mo ako dyan. Huwag kang mag ha? Huh? Huh? Hindi matapos-tapos ang ating usapan dito sa West Philippine Sea. Oh? Huh? Mga kaibigan, patindi ho itong West Philippine Sea. Hindi tama ang ginagawa ng Chino dito. Hindi tama ang ginagawa ng mga mga opisyalis ho natin ng gobyerno. Patakin ho ninyo, ipinangangalanda ka ni Mr. Roque at Duterte ho, mga kaibigan, na hindi raw afektado ang relasyon ng Pilipinas at ng China tungkol dito sa bakuna. Kahit na meron pang digma, pang digma ang mga incheck check komunistang in -check, sa teritoryo ng Pilipinas. Anong klase ng pamamahala po ito, mga kaibigan? Oh, anong klase ng pamamahala po ito? E eh, sira lamang po maniniwala sa Malacañang ho. Oh, eh. Alam niya talaga. Oh. Ah, Medel Fabro, good evening sir. Remdesivir, Ivermectin, and Lienwa. Dapat ba itong gamitin sa atin? The answer is obviously not yet. Okay? Not yet. Kasi ho, wala pa pong FDA authorization. This, the, the, the World Health Organization is also concerned all over the world, Jimmy. Wala pa po silang sinasabing evidence to prove that ivermectin is okay. So, there is no evidence. So, clinical trial, wala eh. Oh. So, anong sasabihin nun natin? Hindi pwede. Kasi kung walang authorization, counterfeit po yan. Smuggle do yan. Peke ho yan. Kaya nasa sa, nasa sa mga Pilipino na ho, mga kaibigan, kung kapayag po kayong uh, take the risk, ha? Huh? gagamit po kayo ng illegal na droga, Huhulihin po kayo. This is considered illegal drug, ho. Pag-ibigan, hanggat walang authorization from the Food and Drug Authority or Administration, that remains a counterfeit, ho. Anong sasabihin po ni Mr. Defensor? Huwag nun niyang sabihin, oh, mga kaibigan, na komo siya po ay legislator, party list representative, ho. Alam na niya batas. matter for doctors to, uh, to tell us, oh, ano po ba ang gamot na nararapat po sa atin? Mga doktor po ang dapat magsabi ho sa atin. Sinasabi ng doktor ng ibang bansa, okay, sa kanila po yun. Oh, sa kanila po yun. Meron po tayong doktor dito na gumamit po ng ivermectin. Oh, pero hindi po niya sinasabi, oy, pwede na po sa inyo. Kasi alam po niya kung ano ang magiging epekto. Siya po, alam niya sa kanyang sarili because she is a doctor. Okay? Sa kanya lang po yun eh. Defensor, does, does Mr. Defensor know the side effects of ivermectin sa tao? Eh, paano na naman po kung mang uh, masamang epekto sa tao na uminom? Ha? Huh? Dahil ipinamahagi ni Mr. Mike Defensor na medyo mahirap yata ito mga kaibigan. Okay? Hindi ko na alam, Ratchibum Mendiola, ano ang iisipin ko sa mga bulok na politicians na iyan. Unbelievable talaga ang pamamahala nila sa inchik. Tatakbo yung congressman sa na iyon pero lagi kong ipapakita ang video niya nakasama si L L Albo na sinwapang nila ang ABS-CBN. Oh? <laughs> sinwapang talaga nila ang ABS-CBN. Eh. Pinata, pina, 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 tigil pinatigil ho nila ang prangkisa ng ABS-CBN. Dahil yan ang gusto ni ang Ulong Duterte ho eh. Adi po ba? Sumunod ho sila sa utos ni Pangulong Duterte. Medel Fabro in Vermectin ay ginagamit na sa USA. So what? Di ba, Mr. Fabro? I think, ayun. <laughs> Hanggat wala pong authorization dito sa atin, magdahan-dahan po tayo. Ginagamit ang Ivermectin siguro sa US, pero hindi ko alam kung para sa tao o para sa hayop. Alam ko po, sa hayop, ito po ay wonder drug para sa mga hayop. Pero hindi ko alam kung ito po ay meron ng authorization ng USA FDA. If there is such an authorization, walang good. Gamitin po ng mga Amerikano. Huh? Gamitin po nila yung gamitin po nila sa Amerika. Pagka na nabigyan ng authorization na po dito sa atin, then okay na uh, legal na yan, legal ng gamot dito sa bansang Pilipinas po. Their uh, American laws are different from Filipino laws, lalong lalo na po sa larangan ng medicine. I am not saying ho mga kaibigan, I am not saying na wag natin gagamitin sa tamang panahon, okay? Baka may meron tamang panahon talaga eh. Pero ngayon pong panahon na ito, hindi pa po pupwede. Bakit? Kasi hindi pa sinasabi ng ating pamahalaan. I don't know ho mga kaibigan kung meron silang inaantay. Who knows? Pero for as long as there is not a, a an EUA, Emergency Use Authorization, from the FDA, hindi natin pupwedeng Gamitin as a legitimate drug. Okay? Baka, pakasuhan po kayo. Kasi may batas po ang FDA dyan. Pwede niyang abulin ang nagbebenta, nagdedistribute ng mga counterfeit drugs. Okay? Ibig sabihin, yung walang lisensya na gamot. O, ingat pa lamang po. Ingat lamang po tayo. Hindi ko gusto na ma-deny po ang inyong karapatan to use any medicine you want but we have the laws. Meron tayong batas tungkol dito. Kay nakakamatay yan, gamot na yan, basta kaalyado ni Dash, uh, Didi Shit. <laughs> okay lang na ho. Nagsalita na ho ang FDA ho dito mga kaibigan. Even the WHO and the DOH. Nagsalita na po sila. Hindi ko alam kung meron silang naantay. Oh, hindi ko alam kung meron silang anaantay bago bigyan po ng authorization. That is beyond oh, me. that is beyond me. Malayo ninyo, mga kaibigan, kung talagang mabisa po ang gamot na ito, walang side effects or adverse effects sa katawan ng tao mismo. Ha? Sa katawan ng tao mismo. Hindi e pwede natin gamitin. Di ba? Pwede ho natin gamitin. Pero for as long as there is no authorization yet, that medicine is a counterfeit. And you can be prosecuted for sales and distribution of a counterfeit drug. Okay? Uh, mahigpit dito sa Australia pagdating sa gamot. Hindi ko alam kung yung in ivermectin dyan sa Australia, eh talagang may FDA na rin po dyan. Ratchi Meron na? Sa Amerika, hindi ko rin po alam, ho, mga kaibigan, kung talagang meron na. Medel, uh, please check on that. Uh, I would like to find out. But what I can safely say, uh, FDA America is not FDA the Philippines. In the same manner, FDA Philippines is not the same with FDA China. Okay? Uh, ben Pada. Magandang gabi, Ben. Good evening. Hello. Good evening. Good evening kay Drake Starman. In fact, there were some positive results of the ivermectin. Ivermectin according to the Merck Pharmaceutical Industry. A SOP lang Tatay Ben kasi ang vaccine na ngayon is already a big industry. Ang uh, Pinoy po at ay mahilig po tayo sa standard operating procedure. Tama po yun. Kung hindi tayo susunod sa batas, baka magkamaliho tayo. At may parusa ho ang paglabag sa batas. Uh -huh. Meron po tayong mga opisyalos na lumabag sa batas. Uh -huh. Katulad po, na uh, treason na itong ginagawa ng Pangulo natin eh. sa West Philippine Sea. Eh, pinapayagan niya ang mga pandigmang uh, warships ng, uh, ng China sa teritoryo ng Pilipinas, hindi po ba treason yan? Wala ko siyang timu Bakit ho pinapayagan ng Pangulong Duterte na manatili ang mga warships ng China sa West Philippine Sea? Sabi ng China, oy inalis na po namin yung... Yung pala nagpaikot-ikot lang at bumalik na ho. Nakabalik na ba? uh, check po natin ito ho, muli mga kaibigan, no? Pero it, it looks like Charlie, aki, uh, tingnan mo nga mabuti ito, taradar natin. Baka nakabalik na ho yung uh, ibang mga barko, nandun na naman po yata eh. Ho? Walang yata talaga. Protektado ni psychopath ang mga tiwalin politiko at authorities sa Pilipinas. Kaya siguro ma malakas ang loob itong si Mike Defensor ho, mga kaibigan kasabuat ho ito ni Mr. Duterte nang pinatigil ang prangkisa ng ABS-CBN. Wala ho silang dahilan para patigil ho ang prangkisa. ABS-CBN did not violate any law. NTC, BIR, SEC, lahat ho nag-testify ho mga kaibigan. Walang nilabag na batas ang ABS-CBN. Eh bakit nila pinatanggal? Yan o, oh, ang mga kasabuat ni Digong, Mr. Duterte Ho, oh, mga kaibigan. Mike Defensor, si Marcoleta. Tandaan o mga pangalan na yan, mga kapitbahay. Pagdating ho oh, ng panahon na igagawad po natin ang kapangyarihan ng taong bayan na pumili muli ng ating mga opisyalas ng gobyerno. Tandaan o ninyo, Defensor, Marcoleta and Company. Remulya ng Kavite oh. Okay? Jerry Arroyo Akuno is watching. hoy magiging kasama na po natin ito. Ah, sa BSCC. Jerry, ha? Ah, Handang-handa ka na ba? Eh, pang Saturday ho ito, mga kaibigan, di ko pa alam kung anong oras. oh. Ah, pero itong isang ito, eh, talagang uh, veterano na rin pong broadcaster. At uh, ang operation naman ito sa uh, gawing uh, Rizal Province, mga kaibigan. Oh, Nandyan po siya ikot-ikot, pero naglilingkod ho ng totoo sa kanyang mga kababayan. Alright? Okay, Eve M. Ramos. Malakas ang loob ni Mike Defensor kasi kikita sila dyan ng malaki. Bukod sa politika, syempre po, election na next year. So what else is new? Politiko ito, mga kaibigan. Mike Defensor. Wala na ho dati ito eh. Ni, -resur ni resurrect la mang ho ni glory mag makapagalaro yo ho eh. No? Pero wala na bang problema ho eh. eh resurrection eh. No, di ba? Pero yung gagamitin mo yung pwesto mo para ipangalanda ka na isang counterfeit drug eh pwede nang inuwin ng mga Pilipino eh hindi po yata tama ho yan Mr. Defensor Sir. Ha? Kahit na uh, legislator ka pa, alam mo dapat ang batas. Pero ikaw mismo ang lumalabag sa iyong ginawang batas. Because Congress did this eh. Sila sila mismo ang gumagawa ng batas Oh? Huh? Sila ang gumawa ng batas na ipinatutupad ng FDA. Oh? Huh? Eh bakit, nila, bakit tayo ginaganito? Kevin Drake Starman. Ang Merck Pharmaceutical dito sa Europe, inaaral din Ngunit somehow, ay gumamit na din sila dito. S.O.P. kasi ang problema sa bansa. Dapat ipagbabawal na rin uh, any herbs dahil walang prescription. Kasi ho, these are all business. Ah, mabigat <laughs> itong uh, binanggit ni Kevin. Uh, herbs, ibig sabihin plants. Ito na yung mga tanim. Pero, Kevin, uh, I really don't know. ah huh? Pero, ang mga halaman nun natin, dito po nagmumula ang mga gamot talaga. Yung ginaga uh, ginagawang gamot. Okay? Lahat po niyan galing sa herbs. Bakuna, microbe yun eh. Virus talaga eh. <laughs> Pero uh, hindi ko alam po yung pamamaraan ng paggawa ng bakuna pero sa mga uh, gamot natin. Uh, ito ay galing po sa mga plants natin. Ay magagaling ang mga intik dito eh. Magagaling talaga ang mga intik sapagkat wala naman po talagang uh, ano ito, tableta ko nung araw. Wala naman pong uh, uh, ano tawag yung pabilog na pahaba yung uh, gamot, yung kapsula. Yan. Capsulized drugs. Oh? oh okay. Wala pa naman ng araw. Punta ka lang sa gubat, kumuha ka, gumuya ka ng uh, dahon ng pusa at bayabas o. Oh? Pagkatapos, yung pagkatapos mong nguyuin, may sugat ka. Oh? Kunin <laughs> mo yung ginuya mo, itapal mo dun sa sugat mo, in just a smile, wala na yung sugat to eh. Uh. Oh? Eh di na kapag ka itinuli. <laughs> Ganyan po kahalaga mga alaman. May purpose po ang alaman ayon sa paggawa ng Panginoong Diyos. Ito po ang mga uh, magbibigay sa atin ng paggaling kung tayo ho ay magkakasakit. Okay? Mga hayop, Katswang dino natin ang mga yun eh. So, we have, uh, every one of us has a purpose. Whether ito po, eh, insekto, uh, malaking hayop, mabangis na hayop, whatever. May kanya-kanya tayong role dito sa mundong ito. Mga, mga kaibigan. Jerry Arroyo Acuno. Gandang gabi, tatabin. Monitor kami dito sa Taytay Rizal. Wow! sa Taytay -tay Rizal, malapit yan sa Pililia, no? Uh, merong mga uh, windmills uh, sa Pililia Rizal. Nandyan yung uh, aking kaibigan, eh. Uh, pero alam ko, galit din po sa mga masasamang infik, mga komunistang infik ito, eh. <laughs> Alam niyo ba kaibigan? Uh, abang ano niyo ang programa ni pareng Jerry uh, uh, Royo Arroyo Acuno, ho, mga kaibigan. Malapit na magsisimula Siguro by this Saturday, pagsisimula na po si Jerry. Okay? Jerry Bricky Soldivella. Hello po. Good evening, sir. Pagandang gabi din po. Okay? Ricky Tuzoy. Hoy, nakita ko na si parang Ricky. Parang Ricky, gandang gabi sa iyo. Ganon din po kay Ratchibu Mendiola. Gandang gabi, Mr. Joey Ortiz. At your honor. <laughs> okay, ha? Good evening. Baby Osorio. Kungbawa, sir. Oy, good evening. Hmm? Kaya nanlalaki butas ng ilong ni Gadon. Ayaw payagan ng DOH at FDA dahil di pa ino-authorize ang selling. Ayan ho. Hindi ko alam kung yung mga Tulfo Brothers ay eh, nagtagumpay na ho dito mga kapitbahay. Lahat ng mga ito eh, mga kaalyado ng Pangulong Duterte ho. Sila ang naghahanap buhay ho. Hindi ko alam kung ito eh uh, magkakaroon ng il, e il, uh, epekto, e e e epekto sa katawan ng tao eh. Oh? Pero nakakatakot ito mga kaibigan. Paniniwalaan natin ito mga mga mahilig magkakwarta mga tao oh, ng ating Pangulong Rodrigo Duterte. oo oh. Yung mga kaibigan natin, mga Tulfo Brothers, ha? Huh? <laughs> They are on also into this drugs already, COVID drugs, oh, mga kaibigan. Akin, akin nung ko po, ano ba ito? <laughs> Hindi ko na maintindihan talaga, oh, mga kaibigan. Pagdating sa pera, nagkakandara pa po ang mga mukhang pera talaga. Ayun ako. Uh, intention to save. Ang ibig sabihin po ni Tisoy dito, mga kaibigan, maganda raw po ang kanilang layunin. Tama nga siguro, maganda ang layunin. Mara, mali naman ang pamamaraan. The end does not justify the means. Simple lang ho yun, mga practical, practical ano eh, explanations na po kailangan ho dito. Eh. Bakit ho nating uh, papayagan ho, na lumabag tayo sa batas wala pong sinasabi ang mga experts natin sa drugs, sa, sa medisina. oh Bawal pa po dito sa atin kasi wala pong authorization. Is that not common sense? Oh. Huh? Hindi po ba common sense yan? Charlie Fry, kailanman na hindi mapapagod ang BSCC sa pagkalampag sa issue ng West Philippine Sea. Tama ho yan. Okay? Malinaw at kapalpakan sa bakuna ng pamahalaan hanggang sa magkaroon ng malinaw na solusyon. A araw arawin namin kayo lunes hanggang linggo, umaga hanggang ating gabi. Okay? Yan po si Charlie Fryho, mga kaibigan. Katuwang ho dito natin dito sa ating BSCC, Broadstream Cast Communicators. Alas 9 po ng gabi po siya. Okay? On a Saturday. Ayan. Okay? Alas 9 po ng gabi. <laughs> okay? Meron din po siyang ano eh. Meron din po silang uh, partnership ni Camille. Oh? Uh, jamming po nila. Alas 5 ng hapon. On a Sunday. Alright. Oh. Okay? ariglado po. Ratchibu Mendiola, hindi ko pa naririnig sa news dito ang gamot na yan. Yung ano, ivermectin. Ivermectin. Hindi mo pa nako. Ako. Uh, nasa Australia ka, di ba? Ratchi. May kumakalat ng video dito eh. Galing sa Australia ho. Selling or propagating ivermectin. Nakatanggap na ho ako ng video niyan. Padala nga niya, parang Ricky Tisoy eh. Parang Ricky, di ba? Sa sino naman nagpadala sa iyo ito. Pero walang problema ho yun, mga kaibigan. Ano? Pero for, for, for all intents and purposes, whatever the reasons are, hanggat wala po authorization from the FDA, counterfeit, ibig sabihin, hindi pa po pwede. Sabihin lamang po ng FDA, pwede na, okay, sige. Sabi ko nga po, hindi ko alam kung ano ang dahilan kung bakit nila iniipit, no? Pero ang sabi ng WHO, wala pa rin pong ebidensya. Hindi ko alam kung anong ebidensya ang inahanap pero I, I think they're talking about clinical trials. Okay? So, may, may katwiran po sila. FDA, the same thing. So, well, mga kaibigan, hanggat walang authorization from the government, counterfeit po yan. Ha? Smuggled siguro yan. Baka makakasa, makakasama sa ating kalusugan. Lalong lalong na. Gamot po para sa mga hayop po yan. E baka mamaya, eh, pagka nakainom po tayo ng ivermectin, ha? baka maging hayop po tayo. Oh, okay naman po sa okay naman po siguro magiging hayop tayo every hour sex. <laughs> Walang niya. Wala nang mag mag, mag uh, ma anong tang wala na tayong sanggaban. Kasi ha asal hayop na ho tayo eh. Di ba? Gusto ba niyo 'yon? Alright. Uh, sabi ni uh, Ratchet, o oh, taba siya, taga medyo, uh, taga ano, taga Australia. He, is living in Australia. Yes, hindi pa po. Ayun. So wala pala pala doon eh. So anong pinangangalandakan no, Ay, ng, ng, ng mga ano, mga nag, nagtutulak ng gamot ho na ito. Okay? Ito ho, mukhang berde celebrant natin eh. Mukhang na, nahuhuli ang kanyang dating eh. Pero uh, atawarin na ho natin siya sa pagkat naman ho niya ngayon eh, mga kapitbahay. Di ba? Oh, Buenas noches y que Dios te bendiga. Tatabin. Alam niya talaga. Talagang akala mo. Espanyol, ha? Uh, and to all viewers and listeners of BSCC, sabi po ng mga tropa, Pogi ka daw. O? Oh, Pogi daw po pala sa wide... Uh, Okay. Okay, wide screen, uh, wide screen. Uh, Sensya na po mga sinungaling at malalabo ang mga mata nitong mga ito. <laughs> Alagay ko, Mel, hindi po sila, hindi po malalabo ang kanilang mga mata. Ha? Eto, happy birthday, Mel! Happy birthday to you! May you have all the blessings on your birthday! Sana mapakain mo ang sambay ng kalamba. 54 years old ka na. Matanda ka na rin. Anong pinagsasaluhan ngayon dyan, Mel? Padalahan mo na ako ng picture para maingit ako. Del, we wish you all the best on your birthday. We pray for your success. Madagdagan pa ang pagsisikap ninyo na makatulong sa ating mga kababayan dyan sa Kalamba, Laguna. Happy birthday, Sir Mel Nilitambe, sa ni Eve M. Ramos. Happy birthday, Mel. And may God bless you and your friends, okay? On this, your natal day. Okay? Happy birthday. Uh, ano bang uh, pinagsasaluhan ninyo ngayon? Huh? Sana makita ko yung mga, kung si, mga gwapo ba? Mga magaganda ba yung mga kasama mo, katropa mo ngayon dyan? <laughs> Alam mo? Gustong-gusto uh, gusto kong makita rin ho ang kanilang mga anyo. Ayan. Baka meron akong kamukha, kapatid ko. Kaya may, may hinahanap akong kapatid eh. Guwapo rin. Ko rin talaga. Alright, Eve M. Ramos. Paano po kasi sir Bin? Kung maala-ala mo yung 22 fishermen who were basically hit and run by a Chinese vessel sa sariling teritoryo po natin ano kung ganoon na naman ang gagawin nila tapos walang parusa sa mga checkwa alam niyo ho the mere fact of their staying in our territory pag yurak na po sa doon natin hindi po ma matatawaran ho ang paglabag nila sa ating batas na pinayagan naman po ng ating pangulong Rodrigo Duterte There is only one person here, my friends, who can say no to the aggressiveness of China. Who is that? It is President Rodrigo Duterte. Ho, mga kaibigan. Kalimutan na ninyo si Roque Si Mr. Roque, sidekick lang niya. O ibubulong ni Bongo ho, mga kaibigan. Kalimutan na ninyo yan. Magsalita lamang po ang ating Pangulo, tatakbo na po ang mga Chekwa. Pero kung wala sasabihin po ang Pangulo laban sa mga Tsekwa. Mananatili po ang mga Tsekwa. Komunistan in Tsekwa, mga kaibigan, dito sa ating sariling bayan. This is the worst thing that is happening to the country today. Ha? pag po sa kapangyarihan po natin bilang isang sovereign country. And matatanggap po ba ninyo O, oh, mga kaibigan. Magpatala na ho kayo, ha? Magpatala na ho kayo. Magpatala na ho kayo. Magpar-register na ho kayo. If you want to defend the sovereignty of the Philippines, of our country, ho, magpar-register na ho kayo sa your honor, please. Okay? Ariglado. Mga dayuhan na lalabag sa patakaran na ipinatutupad ng IATF. Bakit ho mga uh, i? sa pagpapadeport ayon sa Bureau of Immigration. Eto ho, may detalye sa baliting ito ang ating kasamang Nestor Pogi kagitla. Nest magandang gabi. Maraming salamat, uh, Tatabin, sa sinabi mong uh, Pogi. Eh talaga so, naman eh. Uh, talaga naman eh. eh. mas pogi yung ano, mas pogi yung uh, ang korma ng your honor play. <laughs> Ayaw magpatalo. So, oh, so pinalaan ni BI Commissioner Jaime Morente ang mga dayuhan na lalabag sa mga patakaran na tinakda ng Interagency Task Force for Management of Emerging Infectious Disease. Nasasampahan ng kaso o ipatideport sa kanilang pinanggaling ang bansa. Matatandaan nung nakaraang taon na isang Spanish national ang na-blacklist dahil sa DOH-Manoy paglabag sa mga patakaran ng Enhanced Community Quarantine dahil sa paghagis ng mga empty sa pulisya ng Makati. Muling binalaan ni BI Chief na ang mga dayuhan na hindi gumagala sa mga simbolo ng bansa at mga awtoridad ay walang puwang na pumasok sa Pilipinas. Samantala, tinagdag na kami, Immigration Intelligence Chief Fortunato Marahan Jr. na nakatanggap sila ng mga ulat na ang ilang mga banyagang executive ay may mga kumpanya sa Pilipinas ay lumabag sa mga IATF na protocol sa kanilang lugar na pinagtataruhan Kaya magsasagawa ng isang pagsisiyasat sa mga naglabasang ulat kung may merit mo ang sila ng mga kaso laban sa mga alien na sa sa pagsunod sa mga protokol ng gobyerno. Para sa your honor please ng Broadstream Streamcast Communicators, ako si Nestor Kagitlan na uulat. Thank you. <laughs> Maraming salamat, Nestor Kagitlan. Ayan. Meron kang ano eh. Meron kang uh, pinsan na, na nagtratrabaho sa Dublin, Ireland, ha? Okay? Ano-ano ang problema natin? Eh, uh, okay? Nawala ba tayo sa himpapawid, Okay? Nasa himpapawid doon tayo. Alright. Jerry, uh, Jerry Arroyo Acuno, gandang gabi po. Uh, Nanonood po kami, monitor kami dito sa Taytay Rizal. Ano itong isa? Arachi uh, bum Menchola. Ano sabi niya? Sandali ha. Okay. Dito ni Dennis Puy ang dahilan para walang kakompetensya. Eh paano ho? Barkada po eh. Barkada ho ni Pangulong Digong. Oh. Gumagawa ng sariling oligarki. Eh. <laughs> I thought that he was well on his way to uh, cutting the uh, no cutting the uh, the throat of uh, oligarchism in the country ho. Nang uh, sinita po niya ang uh, kontrata ng water concessioners. I thought he was on a way good. good. Yung, nasa tamang daan na siya. Eh, hindi pala ho tamang daan. Lumang daan ho, mga kaibigan. Makalumang daan ng mga Lumang politiko, walang yan buhay na O, oh, wala naman pong ginawa. Siguro ho, oh, may ginawa. Kasi, uh, instead of the Ayalas, rason na po. Pinalitan yung Ayala, pinil inilagay po si rason. O, oh, ayan. Pasok ngayon si Dennis Uy. Wow, talaga naman ho, oh, mga kaibigan. <laughs> ko ba naman eh, ah, uh, nagpuputol ho tayo ng mga mga oligarko dito sa ating bansa. Sapagkat sila ho ang uh, namumusisyon ho dito sa bansang Pilipinas. Eh. And if you look at the uh, ito yung mga apelido ho nito mga mga bagong oligarko ho under the administration of President Rodrigo Roa Duterte. ay eh, maiikli ho ang mga pangalan ho mga kapitbahay ho eh. Maiikli. Nakakatakot talaga eh. Oh? Huh? Nakita ko po sa FB yan. Ayun, totoo yan. Alam po ba ninyo, ang, uh, ang uh, dito ho, ni Dennis Oy, oh, eh, nandyan mismo sa mga kampo ng militar. Eh, sino? Sino pa ngayon ang sisitaho dyan ho, mga kapinbahay? Alam niya ang buhay na ito. Pero ang pagmamiari ho dyan, ikaw muna sa incheck din ho, mga kaibigan eh. So makikita ho nyo, communication wise, We are covered by the Chinese government, ho, mga big Courtesy of Mr. Duterte. O, oh, inilagay po niya sa kampo ng Merida. Masasabi pa po ninyo, meron pa tayong seguridad sa ating sariling bansa. E nandyan po yung satellite ng mga komunistang in check. <laughs> Ay, naka talaga ho, mga kaibigan. Niloloko tayo ng gobyernong ito eh. I'm sorry to say this, but this is becoming more obvious than ever. We are being fooled by this government. Sasabihin mo nila ni Roque at ni Duterte, ho, oh, wa hindi raw po makaka sa relasyon ng Pilipinas sa China ha, ah, ang pananatili ng mga warships ng China sa West Philippine Sea. Tell that to the Marines. Oh, Hindi makasisira sa relasyon. Beno. Napakatatag ang relasyon ng Pilipinas sa tang ang, ang uh, China ho. Pero pinag-uusapan po din dito. Uh, anong kinukuha ng inchi ng mga mga Chinese ngayon dito sa atin? Hindi po ba teritoryo na po natin? Huh? Pagkatapos sasabihin ng ating pangulo, hindi makakapit to. mahal natin ang China. Ulul! <laughs> Medel Fabro. Bakit ang Remdesivir ay pinapayagan ng DOH na gamitin at ang Linwa ay hindi parehas namang approved ng FDA? Just because walang kikitain sa Linwa kasi mura lang 180 per box kumpara sa Remdesivir na sobrang mahal na halos 18,000 bawat turok na kung tutuusin ay 595 pesos lang ang halaga. O, oh, mukhang may kumikita dito, Kuyang Ben. I'm not very familiar with this remdesivir. Alam ko po, it, uh, ito ba yung ginamit ni Trump? Remdesivir? Huh? Pero I will have to refer to my good doctor sa ano, na nag-retire na from the DOH so, uh, wag, uh, bigyan niyo ng isang araw. i -re -re research ko lamang itong Remdesivir. Okay? Sobrang mahal, halos 18,000 bawat turok. Kung tutusin ay 595 pesos lang. Ang halaga. Ay pinagkikitaan na ito ng mga DOH people. No? Oh? They are in partnership with pharmaceutical so, mga kaibigan. Ah, ako. Ang laki ho ng kiss. Baka ngayon, sinasabi ko kanina, kaya hindi po sila makapag-authorize pa ha? sa tinatawag na ano, linwa and then the, itong ano, uh, ivermectin ho, mga kaibigan. Baka gusto nila pataasin pa ang presyo para okay na. Okay na dito sa bansa. ay I, I don't know really ho, mga kaibigan. Ang sinasabi ko lamang, hanggat walang authorization from the FDA, that drug remains a counterfeit. Okay? Yan lang naman ho ang punto ko dito. Ngayon, kung babaguhin ho nila, and they can do it overnight, they can do it overnight, ay e magtaka na ho tayo mga kababayan. Magtaka na ho tayo. Okay? At uh, kung merong halong pagtataka na ang Pilipinas, ibig sabihin niya, niloloko na tayo ng sarili nating gobyerno. Niloloko na ho tayo. Remdesivir is, One of them, ho, mga kaibigan, bakit ho, oh, pinapayagan ito, at hindi rin, hindi yung linwa. Lian -wa. Oh? Uh, at saka yung agar mektin. Oh, makikita ho ninyo, mga kaibigan, how uh, government officials play with essentials like drugs. Itong kailangan para gumaling ang mga Pilipino pero pinagtikitaan na mga tarantado sa gobyerno natin. O? masakit po ito eh. Kasi buhay po ang nakasalalay po dito eh. Marami pong hindi nakatala na patay ho dahil sa COVID. Hindi po ako maniniwala na labing tatlong libo lamang po ang namamatay. Ngayon pa lamang ho mga kaibigan na sumirit ang COVID cases. Ilang daan na ho sa ating mga frontliners nurses and doctors ang namatay ho sa COVID? Ilang mga pasyente ang hindi makapasok sa emergency room? Nasa tent lamang ho sila ho, mga kaibigan. This is not only true in the National Capital Region. Ito po ay sa buong Calabarzon ho, Cavite, Rizal, Laguna, Batangas. Oh, Bulakan. Grabe na ho ito mga kaibigan. Every day, sabi ni Rachi Bumendiola, Pfizer at AstraZeneca ang naririnig ko dito sa news. Vaccines. Alam po ninyo, eto problema, po, problema pa po natin ito ho, mga kaibigan. Wala nang dumarating na vaccine ho dito sa atin. Yung AstraZeneca, nabalam na po ang pagdating nang in order ho natin na bakuna galing sa World Health Organization. Inamin na po ng World Health Organization na hindi makakarating sa oras kaya na perwiso po yung first dose natin AstraZeneca. kailangan ho yung pangalawa sana? Eh yung pangalawa hindi makarating. Eh so, ano gagawin no sa unang itinuro ko sa mga kababayan natin. Hindi ko alam kung ano mangyayari ho dito, ho, mga kaibigan. Kung masasayang po yung unang dose, o, unang dose. Because second batch of AstraZeneca, hindi po makarating sa oras. At wala pang darating ho, mga kaibigan, kapalit po nito. There is no definitive schedule for the arrival of this vaccine. Mga kaibigan, wala po eh. Kaya kawawa po ang Pilipino. Nagkakandara pa na po tayo. Tingnan po ninyo ang sitwasyon. Ha? Today, lockdown po tayo. Nagsimula na po magpamahagi ng tig isang libo hanggang apat na libong piso. Wow! Palakpakan naman natin ang ating gobyerno, mga kaibigan. Talaga naman napaka Napakabait po ang gobyerno natin. <laughs> tig Tigi isang libo. So, oh, ilang uh, ilang araw lamang po yan. Nakakaawa talaga tayo. Oh, bueno. Tanggapin naman natin. Sapagkat, uh, makakatulong din yan kahit papaano. Pero, isipin naman nyo, ilan po mga manggagawa ang nawalan po ng trabaho? Because of the surge of, uh, of virus, oh, ba, ilang mga kumpanya ang nagsarado. The economy is really hard hit. Oh, oh Napakasakit po nito. Pero there is no actual solution of this problem. Ang ating mga hospitals, overwhelmed na po. Ang sabi nga po ng ibang mga jokers natin, mabuti pa ho yung mga nasa tent. Enjoy uh, lang po sila. <laughs> Kesa yung mga nasa ER, naghihinga luna. Diyos ko po ho, mga kaibigan. Uh, ayan, okay. Ito, I, I think this would be the concern of our government. Ano ang gagawin ho when the hospitals are overwhelmed, when nurses are already dying also, when nurses and doctors are already tired, hindi pa po sila lang makapagsasabi na time out uli. Pero they are about to say that. Humingi po sila ng saklolo. Patumpik-tumpik naman po ang ating gobyerno. How soon can they provide additional manpower? So, mga kaibigan, How soon can they operate yung mga hotels? Motel so mga kaibigan, that could serve as extra beds for hospitals so mga kaibigan. Bakit ito hindi po tinitignan ng sumirito ang virus so, dito sa Kalakang, Manila? Ilang beses na ho, this is the second week ng lockdown. Pero hanggang ngayon ho, wala pa ho yung mga isolation isolation facilities ho, mga kaibigan. I have not heard about uh, enhanced uh, tracing ho, enhanced testing. Sa, sa paano tayo makakampas ho dito sa sa virus ho na ito ho, mga kaibigan? Yung additional manpower lamang ho na hinihingi ng mga frontliners so mga kaibigan. Kailan po darating nyo Sinasabi po ng uh, Verere, undersecretary ng Depend, hindi pinag-aaralan naman ho namin eh. Alam ng pating na buntis na hindi po mapapanganak. Hanggang ngayon, pinag-aaralan pa po ninyo. Nung araw pa ho, nung nag-time out po ang mga, mga frontliners ho natin, mga doctors and nurses, They have been telling you about this problem. Pero wala pa ko yung ginawa. Hindi nyo alam kung dadagdagan ninyo yung sweldo nila. Saan ninyo patitirahin na ito mga frontliners po? Mr. Villar, sir, bakit ho? Hindi nyo na napaganda ng weirdo. Kayo ho ang dapat nag, nagpla-plano ho niya. Bakit hindi nyo napaganda? Pare-pareho kayo dyan. Sabi ni Mr. Duterte, hindi raw ho kayo bahagi ng mga corrupt government officials. Really? Dahil mayaman daw po kayo. Really? <laughs> Grabe naman talaga ho mga kaibigan. Charlie Fry, sa Panama, isang bansang lubhang mas mahirap sa Pilipinas, namimigay sila ng libre medical kit for people para hindi na pumunta sa hospital kung magka-COVID at kasama doon sa bag na yon ang ivermectin. O oh, yan o mga kaibigan, ivermectin so probably authorized na po sa, sa Panama. That is very good. Pero dito po ba sa atin? Nandiyan ka na sa tin. Wala pang nag-aasikaso sa iyo eh. But you are already suffering the COVID virus. Oh. So. Nasa bahay ka, nahahawa na ho yung mga mga kasama mo sa loob ng iyong bahay. Wala pa pong ambulansya na kukuha sa iyo. Bakit? Kasi wala ang pagdadalahan sa iyo eh. This is the situation in the country today ho, mga kaibigan. Ito ang problema ho natin na hindi nasusulusunan ng ating gobyerno. Hindi lang, lang po ayuda pero, ayuda napakalaging halaga. Essential ho ito mga kaibigan. Sa recovery po natin. Paano makaka-recover kung gutom ang taong bayan? Oh! Kevin Jake Sarman, my defensor, was a an executive cabinet of Gloria Arroyo. This man hurts the Ilocanos because he cursed much the Marcoses regarding alleged ill-gotten wealth. Di kami believe dito. Yan kasi nagpahirap ang mga Marcoses. I'm proud of being a Ilocano from Ilocos Norte. Ay taga Ilocos Norte pala siya, si Kevin. May paglalaanan yung defensor na yan, Tatay Ben. O, oh, bahala na kayo dyan. Pinamimigay ko na yan sa inyo. <laughs> ha? Kayo nang bahala. Kainin na ninyo kung gusto nyo kainin. Iluwanin nyo kung gusto nyo iluwan. Pero ayako na sana makita pa ang niya sa ginawa po niya sa ABS-CBN. I am not for ABS-CBN, but I am for the truth, oh, mga kaibigan. I am, from, I am, I am for justice. Okay? Ang, uh, ang motto namin sa Philippine Union of Broadcasters, of which I'm the president, in defense of truth, justice, and freedom, mga That is our slogan sa Philippine Union of Broadcasters. That is why I cannot accept the fact na ginawa po nila Defensor and Company ang pagpapa sarado sa uh, pagpapaputol ng uh, frankisa ng ABS-CBN for 65 years ho, mga kaibigan. Sana ho kung talagang pinuputulo na nila yung mga, yung ganyang mga oligarchs in, in the, in the society, in our government, ikawin mo nila sa lahat. Huwag lamang pong itatangi ang isang negosyante. Dahil hindi tama ho yun eh. Okay? Antonio Salau, maligayang kaarawan. Kuya Melito, ayan. Uh, gusto mo bang makikain ng uh, inihaw na yellowfin? Ha? Uh, na may bagoong, merong okra na steam, at merong pong uh, Uh, ano yun yung uh, uh alimasag alimango alimango nako uh, Tony punta tayo sa kalamba <laughs> meron pang sugpo ay nako talaga naman Bak yung yung bang sugpo na na nalalagyan na, na rin po ng formalin wala po ba na napapansin o mga ingat ho kayo sa pagkain ho ha eh, yung, yung saging lamang ho, mga kaibigan. Yung saging. Malatan ho niyo yung saging na binibili niyo sa mga karikariton. Di ba? Na, ang ganda-ganda ng itsura ho eh. Ma e ka talagang bumili ng saging eh. Merong saging na ano, yung, yung bilog at saka yung medyo pahaba. Oh, hindi ko alam yung mga pangalan. no Ah, hindi ko alam po yung mga pangalan. Ano? Pero Subukan nun yung balatan ho, yung saging ho ngayon na bibili ninyo sa ngayon. Kakainin nun nun yung hintanghali. Alimbawa, after 20 minutes, makikita ho nyo yung balat ho, mga kaibigan. Puro, yung, mula sa yung yellow talaga, na talagang bating na yellow yung balat ho, ng, ng saging ho. In just 10 minutes, so, mga kaibigan, makikita po ninyo, yung balat ng saging, na tinanggal po nyo, kinain po nyo yung laman, magkukulay brown. Hindi ko alam kung ano ito, ha, mga kaibigan, kung merong chemical reaction. I don't know yet. I have not made a research on this. But, uh, based on our experiences sa mga pagkain, may mga pagkain ho na para ma-preserve ho, mga kaibigan. Ginagamitan po nila ng formalin. I do not know if there is any other chemical na ginagamit po ng mga tindero, tindera o mga nagtitinda ng pagkain ho sa ngayon. I do not know if there is a new chemical they are using to preserve the food. Pero, tanda ho ninyo mga kaibigan, nakakakos ng allergy ang ginagamit nito. I have experienced this, hindi lamang puminsan, dalawang beses na ho. Kanya, pati yung apple. Apple, ho. Ha? Apple. Di ba? Pagka bumili ko kayo ng apple dyan sa mga tindatindahan tindahan ho. Lahanak. Kaganda-ganda ng apple, ho. Parang fresh na fresh. Iuwi ho ninyo. Ha? Ginawa ko dun sa apple na nabili ko, ho. Min minsan, ho, mga kaibigan, binalatan ko, eh. Ho? Pagkabalat, ho, mga kaibigan, kinakain ko na. Eh, hindi ko naman maubos inilagay ko po sa refrigerator po yung ano, yung uh, uh na, hindi ko naubos. Alam po ba ninyo, nagkulay ano eh. Nagkulay itim eh. The following day, kulay itim na ho mga kaibigan. Hindi ko maintindihan because I'm not a chemist. But should this happen sa food ho natin? I don't know if you have experienced this already. Never mind kung hindi nyo na na, na, na experience at hindi pa po, po nangyari. Salamat po sa Diyos, hindi po kayo nakaranas ng aming naranasan. All right, happy birthday, bro. Merito, sabi ni Charlie Fry, antayin ko yung spaghetti saka uh, cake. Ito meron. Through food panda from kalamba to Malolos, Bulacan. <laughs> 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 hindi naman po masama yan eh, Mel. Masama ba yun? Magpadala ka ng cake sa kaibigan mo, sa malolos, from kalamba. Magkano lang mo yan sa ano? Magkano lang sa grab? Hmm? <laughs> <laughs> Eve M. Ramos, Happy birthday, Sir Melito Militante. Sabi ni uh, Eve, ah, hindi naman humihingi si Eve kasi medyo malayo-layo na yun. <laughs> okay. Tony Salaw. Kuya Ben, gandang gabi. Ang sabi ng mga kapitbahay namin, talagang hindi maganda ang kinalabasan ng ginawang lips to lips ni Xi Jinping at digong nila. Hindi po digong namin, digong nila. Na torrid, torrid. kaya dinededma ng komunistang China ang ating mga opisyal. Maski siguro magsiluhod itong si Lorenzana loksim at Revolo na ngalngal -ngal lang ang alam ay wala rin magagawa ang katanungan nga nila pag-aari pa rin ba nating mga Pilipino itong ating kaisa-isang bansa o bahagi na tayo bilang lalawigan ng komunistang China o talagang na na ng buo ni digong nila ano na kaya tayo at yung ang susunod na generasyon. That is the big question today, my friend, Mr. President. O, presidente o namin si Tony Sala, ho, mga kaibigan. Yan ang presidente ng BSCC na kinikilala po namin. Siyempre ho, mga kaibigan, ang kanyang programa, Opinion at Pananaw. Alas uh, Alasing 5 ng hapon. <laughs> okay. Alas 5 po ng hapon. Okay. Every day ho yan, mga kaibigan. Monday to Friday. Except the Chinese, excuse sila sa lahat ng rules. Ratchibum jola Junjun Ming Akabayo. Kailan po ba tayo magtitipon sa lansangan para sunugin ang bandila ng mga Chekwa. Kailangan na natin na ipakita sa mga kaalyado na tayo ay umaangal, hindi katulad ng pananahimik ni inutil na dabaw. Oh my goodness. Ayan ako mga kaibigan. Nagigising na po ang mga revolusyonaryo na mga Pilipino. At hindi ko po Matipigil ang mga ito. Kasi, bansa ko natin ang inaagaw ng China ho, mga kaibigan. Take a look at the West Philippine Sea today. Ipinakikita po ng mga mamamahayago natin. Kasi, sumakay po sila ng aeroplano eh. At least, meron pa tayong aeroplano na nakakalipad ho. di ba? Nagpunta ho sila sa West Philippines si mismo, nakita ko na, pinakita ko sa atin. Oh, in clear pictures, nandoon ho yung mga parkong pandigma ng mga inchik. Komunista ng inchik ito, mga kaibigan. Komunista ng inchik Paborito oh. ng Pangulong Duterte ito. Pero galit na galit siya sa mga komunistang Pilipino. Hindi ko maintindihan talaga yun. mga oh, kaibigan. Ano mo meron dito mga kumunistang Pilipino? Nagalit na galit ang kanyang kapwa Pilipino, Pangulong Duterte. O baka naman, oh, mga kaibigan, hindi na po Pilipino ito sa digong nila. O? Oh, Tony, baka hindi na nga Pilipino itong si Mr. President. O? Oh, pakitanong nga ho kay Mr. Roque. <laughs> baka nga hindi na po Pilipino ito, mga kaibigan. Kasi wala ho siyang reaction eh mahigit dalawang daang mga warships ng China ang nasa teritoryo ng Pilipinas po sa West Philippine Sea. And our president is silent. Wow, mga kaibigan. Kapapasok lang na balita, Charlie Fry. Positivo sa COVID-19 si Yusek Benny Antipo. Oh, really? Dolomite? Yusek Benny Antiporda ng Manila Bay Dolomite. Pati ang kanyang misis. Uy, my goodness. Pero mapalad sila dahil nakakonfine sila sa ospital habang ang ibang mamamayan ay hindi admitted. My goodness. So makikita ko nyo dito mga kaibigan. Yung palakasan ho system. Paano makakapasok yung mag-asawa ho, mga kaibigan, at this present stage where hospitals are overwhelmed? Karamihan po dito na sa tent, nag-aantay po ng libreng bed sa loob ng hospital. E eh, sana naman ho, si uh, Benny and his wife, eh, hindi po malala ang sitwasyon nila kahit masama ang ginawa nila sa ating uh, Manila Bay. O oh, mga kaibigan, hindi naman po nating hangad na sila po ay uh, mapasama. Sana ma-realize nila na, na, hindi tama hong ang kanilang ginawa. Meron pang balita ang ating kasabang Nestor C. Kagitla, BOC, na lampasan ang collection target nitong buwan ng Marso. Paano kaya nila nalalampasan? Alamin niya ho natin ang detalye mula kay Nestor Kagitla. Nes, please come in. So, Tatabihin, alin suno sa mandato nito na kolektahin ang mga ayon sa batas na kinikita para sa bansa sa kabila ng epekto ng pandemya na lapasan ng Bureau of Customs ang target nitong koleksyon nitong buwan ng Marso 2021 na 14.2% o 6.8 billion. Labit sa labing pitong distrito ng koleksyon ang lumampas sa kanilang target para sa buwan ng Marso tulad ng Port of San Fernando. Port of Laia, Port of Matangas, Port of Iloilo, Port of Cebu, Port of Tacloban, Port of Surigao, Port of Cagayan, Oro, Port of Sampanga, Port of Davao, Port of Subic, Port of Clark at Port of Limay. Ang pagganap ng koleksyon ng positibo kita ng BOC ay naiugnay sa pinabuting pagpapahalaga at pinatindi ang mga pagsisikap sa koleksyon sa lahat ng mga port sa kabila nito, pinapanatili ng Bureau of Customs ang mga hakbang sa seguridad sa hangganan ng bansa laban sa undervaluation, maling deklarasyon at iba pang mga uri ng tikal, ng technical na pagpupuslit at pagkolekta ng duties and taxes. Para sa your honor, please, ng Broadstream Cast Communicators. Ako si Nestor Tagitlan, nag -uulat. Thank you very much. Yay! Yeah. Alright, uh sa ng BOC ah. Congratulations Bureau of Customs. Pero bantayan naman ninyo ang pagpasok ng mga uh, illegal uh, uh, imported materials oh. So, ah, puro galing sa China oh. Eh. talaga na. Oh. Kaka-dagem balita mula kay Charlie Fry Nakapag selfie pa si Antay Pordo sa hospital bedroom niya. <laughs> wow. Ibig sabihin, hindi naman siguro malala, uh, hindi severe ang uh, kaso niya. Sana naman, oh, mga kaibigan, hindi severe. No? Pero nakapasok sa hospital. Ha? At this stage where hospitals are overwhelmed, talagang punong punong-puno at wala na hong ibang mapuntaan ng hospital. Maliban lang ho, siguro, baka nga naman talaga pinaglaanan ho siya ng, ng kwarto, ho, mga kaibigan. Ano? Uh, ganyan ho talaga katindi itong kasama ho natin si parang Benny Antiporda. Ping! Reyes de Guzman. Hello, good evening Sir Ben. I'm late. O nga, malapit na matapos sa programa ho natin. Medel, Medel Fabro. Yes po. Yan ang ginamit ni Trump. Remdesivir Virpo Ayun. Okay? Uh, I think uh, Trump uh, took a risk dito. Pero advice ng doktor niya yun eh. Hindi naman niya gag uh, gagamitin niya kung hindi advice ng kanyang doktor. Ang uh, problema lamang ho, at that time hindi pa po aprobado ng mga ng FDA ng Amerika. I don't know na kung approved na ho ang FDA ng Amerika, ang Remdesivir. And paano nakapasok ko dito sa ating bansa. Okay? Yan ang hindi ko alam. Kaya, Medel, kung pwede lamang, fill me in, ha? Uh, dagdagan mo ang kaalaman ni Tata Ben tungkol dito. Remdesivir, sabi ni Charlie Fry, is just one of those medicines na ginagamit ng mga doktor sa hospitals. Sa India, 595 pesos lang po, isang dose niyan. Dalawang doses ang needed. Dito sa atin, 18K per dose. Oh my goodness, Mr. Duque, sir. What is happening in the country today? General, sabi ni Vice President uh, Pelaezo noon. Huh? General, what is happening to our country? My God. 18,000 pesos dito, Remdesivir. Baka naman ito yung ginagawa ng mga doktor natin sa DOH ngayon binibinbin po nila ang uh, ang uh, pangalan nito yung uh, -authorized sa mga yung yung ano, either yung ivermectin at yun ay yung Lin Hua. <laughs> huh? I have a, uh, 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 meron pa ako dalawang banigo nitong uh, anong pangalan nun? yung yung uh, Li uh, Hua King Wen. Ah, uh, Lian King Wen. Meron po ako niyan. Ginamit ko po nung ako eh nagka nagkasakit ko na nilagnat din po ako niyan oh mga kaibigan. May nagbigay sa akin. Alam po niyo kung sino? Paring tisoy ko po, oh. Naawa sa akin eh. Gusto niya akong mabuhay po eh. O hindi eh, na buhay po si Tata Ben. Pero hindi ko alam po ito kung kung ito ho eh, talagang legal na na nakapasok po dito sa ating bansa. I think uh, Uh, the DOH has given uh, authority already on this at meron na pong uh, uh, pero may mga nagsasabi na meron pong mga fake nito fake meron pong mga nakapasok na kontrabando i still have to get proof on this hindi natin sigurado ito ho, mga kaibigan pero ito siguro yung labanan ng mga ano eh mga nagtitinda ng mga gamot na ganito ho, mga kaibigan And this is part of our uh, society. Uh. Yeah? Oh, ito ang nangyayari sa ating buhay kapag ka merong krisis. o mga kaibigan. inag -a no tayo ng mga lintig na mapagsamantala at mukhang pera. Yan. Yan ang totoo, mga kaibigan. All right. Uh, saan ano ito? Uh, lang, oh, at uh, Natatabulan po yung ibang mga mga messages po natin. Uh, pakiusap ko lamang po, like and share po ninyo ang page nyo na natin. Okay? Uh, like and share para mapakinabangan po ng iba. Uh, later on, uh, Charlie will transfer our uh, Facebook Live to YouTube at din nyo habulin o i-like and share po ang page. So ha? Huh? At pagkatapos, comment din o kayo. Okay? Ariglado? Okay. Ping, uh, Reyes de Guzman, si Fede Guzman o ito, mga kapitbahay, ah, nandito na po sa Pilipinas. Sir Ben, wala na po talaga, ako masabi, sa gobyerno ho natin. E eh, ano mong masasabi mo po dito? Ipinamigay na ho tayo sa mga Chekwa. Yan ang dapat po natin sabihin ho sa ating mga kababayan. That is the truth today. Isipin po ninyo, sabi ni Roque Duterte, hindi raw po afektado ang relasyon ng Pilipinas at ng China, oh, mga kaibigan. Kahit meron pang mga pandigbang barko ng China sa ating teritoryo. Can you imagine that? Nga po ba yun na sabihin po ng isang tangulo natin? Hindi afektado ang relasyon natin. Anong klaseng relasyon po Lips to lips sabi nga ni parang Tony Salaw, Sir ben, Mag four months na ako dito sa Pinas. Asan po ba ayuda? Kay nangako pa talaga para tutulong pero naman wala pala hanggang salita lang mga official natin. Now you realize the truth in the country, ha? Huh? In nakaka nakakasuka talaga ang pamamahala po ngayon ng administrasyon na ito. I'm very sorry. Kulang na kulang, ho. dami pong pagkukulang. At tila, walang katapusan pagkukulang sapagkat sinasadya, ho. Eh. Wala tayong nakikita kagandahan ng asal, ho. Sa ngayon, ho. Puro corruption, eh. Puro corruption, ho, mga kaibigan. Puro putok-batok, po ang dala ng mga tropa. Ah, ganun. Hanggang ngayon, nandito pa sila. Maya-maya pa daw sila uuwi. Sasamantalin pa daw nilang namnamin ang kapugian mo. Kasi yung iba, sa mga tropa ngayon, ngayon lang daw kayo nakita. Aba, okay. Ah. <laughs> Padre, ah, uh, uh, ano pa ito? Masaya na po sana ang birthday ko kasi may cake at balon. Kaya lang po, kompleto verde ko kasi gabi na wala pa po yung padala ni Sir Charlie na clown. Inaalala ko baka makerfew kaya di nakarating. <laughs> eh, inaantay nga niya yung cake mo eh. Padala, padalhan mo siya sa malolos. Ako. <laughs> inaantay ni Charlie yan. Okay, ping. Ping Reyes de Guzman. Nung nasa Saudi pa ako, no problem daw po tutulong pero andito dito na wala masabi ha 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 plastic talaga mga official natin ay nako talaga so walang nangyari <laughs> ay nako kawawa naman si Ma'am Ping okay all right and ito pahabol sino itong uh, si Tony all right pahabol na katanungan ng mga kapitbahay namin sino na daw ang nangangasiwa sa pamahalaan kung meron man. Meron ho. Sinong nagsabing wala? Meron ho. Pangulo din eh. Si Jinping nga lang. <laughs> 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 Hindi na po Duterte ho ang pangalan ng pangulo natin. Si <laughs> <Xi> Jinping. <laughs> hindi ako nagsabi niya na si Mel uh, si Melito Rodelio Militante nagsabi niya <laughs> Mel happy birthday my friend <laughs> ha ah? alright yung mga katropa ho ni uh, uh, ni uh, Mel uh, magandang gabi po sa inyo sana ipagpatuloy ninyo ang uh, pagsaklolo, pagtaklolo pag-alalay pagtulong sa ating mga kabayan dyan sa Laguna kahit pa paano ah, kapag ka nakakatulong tayo, giginawa ang ating pakiramdam. Okay? Bago kayong gagaya dito sa ginagawa ng mga opisyalis na natin ng gobyerno ngayon, ala talagang ka katapatan ho. Wala talagang sincerity ho. No? Pantakin mo itong ayuda. 1,000 na nga lamang po. Bukas pa yung iba. Sa Webes pa ho yung iba. E pag, pag dalawang linggo ng lockdown ho, mga kaibigan. Anong klase ng puso meron ng gobyerno natin? One week plus two days or Thursday, four days of mag -ibigan. Seven plus eleven days na nagugutom ang tao. Kaya po ba ng konsensya po natin yan? O may konsensya po tayo. That's how difficult it is, oh, mga kaibigan. Yan po ang totoo na nangyayari sa ating gobyerno ho ngayon. Isang libo na lamang nga po eh. Pinagpapabukas-bukas pa ho. Matutuwa po ba kayo dito? Oh? Pagkatapos meron tayong security. 200 plus warships of China in the West Philippine Sea. Ang galing, no? <laughs> <laughs> Ang galing-galing talaga ho, mga kaibig. Isipin ninyo, may, may security na tayo hindi na tayo matatakot na po ng iba. No? Wow. My goodness. Uh, Ping Reyes de Guzman, mga opisyal natin, sarap bombahin. Nako. Ah, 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 ah. yan, yan. Oh, yan. <laughs> Medel Favro, Remdesivir. One of the drugs Donald Trump used when he developed COVID-19. That is what? Uh, that's true. Uh, and, uh, hindi ko lang alam ho. Uh, when he used that, Remdesivir was not yet authorized in the United States. Inagtatalunan po ng mga doktor yan, eh. mga eksperto ho, sa uh, droga na yan. But Trump being the president, pinagpilitan po niya yun eh. Pinagpilitan po niya. Hindi ko na alam ho, o meron ng authorization from the FDA ng Amerika. I think uh, nabigyan na po ito ho, mga kaibigan. And uh, I, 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 do not know kung ito rin po ay nagawa na po ng uh, authorization ng FDA uh, kaya pwede nang gamitin ho sa mga ospital ho natin. Maganda naman po talaga nakakatulong. Ang problema ho nito, sabi ni Charlie, ito, maraming research ito si Charlie ho, Panoorin po niyo programa niya every Saturday, ho, mga kaibigan. 9 o'clock sa gabi. Huh? 9 o'clock sa gabi. Every Saturday. Ah huh? frying pan. Okay? Frying pan. Meron no siyang, uh, ano yun, uh, uh, anong tawag yung panggisa? Oh? Huh? Ginigisahor niya mga opisyalis natin din, ho, huh, mga kaibigan. Katapos sinitikpan yung pakunti-kunti. Hmm. Alat yata ito. <laughs> Okay. <laughs> Hindi ko alam. Yung remdesivir ho sa India, sabi niya, 595 pesos lang ho yun. Pero dito sa Pilipinas, matakin ho ninyo, 18,000? Carly? Jesus. San po ang ayuda? How come naman kami di nakakatanggap? Where are you now, uh, Ping? <laughs> Nasaan ka ngayon? Saan lupalong ka dito sa Pilipinas? Anong barangay mo? Aalamin nun no namin kung ano ang lagay ng mga residente dyan sa barangay mo. Send me your whereabouts. Okay? Alright. Chincha Buste. Sa totoo lang po, Sir Ben. Bakit umabot tayo sa pag-resort sa mga gamot na original na ginamit para sa mga ayup na kahit sabihin pang may human grade daw kasi desperado na ang mga tao to hold on for the life kasi takot na ang mamamayan bukod pa sa kahirapan at gutom pagkat walang naging malinaw na organisadong plano at hakbangin ang ating pamahalaan against COVID at sa lockdown na to mention ang mga mapagsamantala para kumita at makakabig para sa sarili. Oh my goodness. Uh, ito po ang uh, sabi po ni Chincha Busteho. How true. Ako talaga nakaka nakaka sakit to sa damdamin no. Okay? Observe na lang tayo sa bulsa ng mga buwaya. Sakit ka. Uh, sakit ka kahit anong ayuda. Wala. Walang niya talaga. Tony Salaw. Marahil hintayin na lang natin ang magiging dikta ng panahon at pakiramdaman natin ang kasabihan ng ating katandaan at ng mga uh, ng mga paham na pagkalaki-laki man ng tapayan kapag ito ay napuno ng tubig siguradong ito ay aapaw din ang ganda ho nito, mga kaibigan. Kung nanamnamin lamang po natin ang kahulugan ho nito. Yung mga tarantago, mga corrupt na government officials, may hangganan po. May hangganan po kayo. Aapaw at aapaw ang tubig ng tapayan o ninyo. For every beginning is an end. Maniwala kayo sa hindi. Ang kapalaluan ho, mga kaibigan. May hangganan. Kaya kaya wagho kayong magpagtak mag, na habang buhay po daladala -dala po ninyo sa kabilang buhay ang inyong pagdanakaw ay wango lang ho oh. Ratsibum. Benjola dito po tataasan ng 3% ang sweldo ng mga workers soon that's what the government said that's in Australia thank oh. you big in the Philippines. Itong ang ng mga health workers. Eh. Meron po silang alliance. Okay? Health workers. Humihingi sila ng saklolo na oh, dagdagan po ng kanilang ropa dito sa Calacang Manila sapagkat overwhelmed na sila. Pagod na rin sila. Pero hinihingi po nila sa ating gobyerno Meron po bang matitirahan yung mga padalaho ninyo? May ano po ang sweldo nilang tatanggapin? Kasi this is emergency home, mga kaibigan. Hindi ordinaryong trabaho po ito. May hazard dapat pay. Hazard pay ho dito, ho, mga kaibigan. Pero bakit ho ang DOA? Wala. Eh, laki-laki ito kita niyo sa remdesivir. Wala kaya naman ang mga ito, ho, mga kaibigan. Oh? Nagtataka lang po ako, Sir Ben. Busy po ba official natin sa sa pera nila? Bakit mga OFW na nagbakasyon? Kahit piso wala, Man lang ayuda kahit kaunti. Bukas so uh, ping baka makausap usap ko po, po si uh, uh, Secretary Belio uh, sa kabila doon sa Radyo Pilipino. Baka sakaling makausap po natin si Secretary Belio. May uh, na iparating ko po sa kanya ang sinasapit po ng ibang mga OFWs po natin. Okay? Abangan mo, alas 3 ng hapon po yun hanggang alas 4. Okay? Uh, Radio Pilipino. But you can watch that sa Facebook din po ng Radio Pilipino. Okay? Alright? right? Uh, yan po ang second home natin. Uh, aside from BSCC, uh, meron din po akong programa doon. Ano ho? uh, you can catch me there at 3 o'clock in the afternoon. Salamat po sa BSCC family, sabi ni Mel. Sa mga viewers and listeners na bumati sa aking kaarawan, pwede po naman po akong maghintay anuman ang gift nyo sa akin. <laughs> Ika nga, huli man daw at magaling, tatanggapin ko pa din. <laughs> Mel, Ha? Happy birthday to you. That's my gift to you now, ha? Kumakanta na si Tata Ben Paipon. Pero dapat siya, sabi mo, eh uh, tawag ng tanghalang uh, contest sang kapala nung araw, eh. E, di ba? Kantahan mo naman kami dito, ha? maal ano, okay na ito. Magaling, tanggapin ko pa din. Aha. Joke lang po. Ang maalala nyo lang, birthday ko para na akong tumama sa loto. Ayan. Tama naman o yun, mga kapitbahay. Mel, happy birthday. Tropa ba? Nandyan pa? Ha? Antay, mag, sabihin mo mag ante ante na sampung minuto na lang mo ito. Ha? Medel Fabro, according to who? H, h uh, o In ivermectin, this is not safe and cannot be used as COVID-19 drug unless They pass the clinical test, trials, studies, and with complete report. That is what I was saying kanina, Medel. The WHO is not ready to give it authorization. Kasi hindi pa dumadaan sa trial. Sa mga animal, sa mga hayop, wonder drug, yan ivermectin. But remember ho, mga kaibigan, malaki po ang pagkakaiba ng mga hayop sa mga tao. Yung mga hayop, kamukha po ng mga government officials natin na walang ginagawa para sa taong bayan. Yan ang mga hayop. Yan ang bigyan nyo ng ivermectin. Ha? <laughs> Yan ang bigyan ninyo ng ivermectin. Lang talaga. Chinsha Buste. Eh. At kung talagang may potential ang ivermectin against COVID o sadyang hindi dapat gamitin, ay sana aksyonan na ang pag-review dito as soon as possible para sa kaalaman ng mamamayan. I think they are doing that already, Sincha. And uh, alam mo, may kutub po ako dito eh. Nagpapataas lamang po ang presyo ng mga government officials po natin. Rachi Boom Mendiola. May acid po ang balat ng saging. Kaya ganun. Ayan, okay? I use the skin for facial thread twice a week. Eh bakit nagbabago, nag nagbabago ang balat? Hindi naman hindi naman ganito nung araw. Oh, Rachi, I, I don't know really. Happy birthday po Sir Melito. God bless po sabi ni Chincha. Kevin. Tate Ben. Mag-onboard na rin ako sa radio namin. I am a radio DJ. And this is my slot now. Dito lang po ako. Good luck, my friend. Sana mapakinggan kita rin na nagpro programa sa radio. In the same manner na napapakinggan mo at na-enjoy mo ang ating programa. With our friends all over the world. Okay, good luck, my friend. And, uh, pagpatuloy mo paglilingkod. Oh. Okay? Thank you very much. All right Happy birthday po, sir. Wishing more birthdays. God bless. Sabi ni Ping Reyes de Guzman. Rachi and Mendiola. Kasi protector ni Digong. Ang mga insect na yan na nasa territory natin. Kaya, pinapayagan ni Digong. <laughs> hindi na ho ginagalang ang ating pangulo. Nakaka nakakatakot ito mga kapit bahay, ano? Charlie Fry just received a picture from a friend. Yung kakilala niya ay nakakonfine na lang sa loob ng kotse niya sa labas ng hospital. Makikita mo sa litrato yung oxygen at dextrose na nakalusot na lang sa bintana ang ang mga host mula sa labas ng kotse. Nakakapanlambot tatabi. Ka really? Alam ba niya nito? Mr. Antiporda Ay yung kanyang kaibigan na sa labas lamang ko ng hospital o kotse niya? Samantalang siya ay nandun po sa hospital. Nagrabe oh, naman ito. Yan ang tinatawag Charlie na Dolomite talaga. <laughs> okay. Uh, at Charlie replied to Medell. Ito. According to WHO, ivermectin is not safe and cannot be used as COVID-19 drug unless they pass the clinical test, trials, studies, and with anito. Okay. Who uh, WHO din ang nagsabi dati na hindi effective ang suob. Very effective ang suob, ha? Oh, ako ang magsasabi nun. Huh? at the time when I was in uh, I, I was also in sick bed, gamit ko ho, suob talaga ho, twice a day. O, uh, Oh, eh, nawala ho yung ano. <laughs> pinapasok ni Yorme yan. Sino? ah, uh, huh. uh, sino bang pinapasok ni Yorme? Loresco Colita. Good evening Sir Ben, ah, bago nating uh, taga sa baybay po ito, Lores Colita, good evening ma'am, okay? And may you enjoy watching our program. Charlie Fry, approved po ng FDA dito sa atin ang Remdesivir. So if it is approved, okay lang ho yun. Ang problema, bakit 18,000 ang uh, halaga ng uh, dalawang doses so Samantalang sa India, 595 lang. Can the uh, D.O.H. please explain? Bakit po nagkaganito? Oh! Delia Tenorio Balmores. Good evening, sir. God bless and stay safe and healthy. Medel Fabro. Yes po, Kuya Ben. Last year po, na-approve na po ng FDA ang Linwa. Ayun. Okay. Very good. So, yung aking uh, gamoto dito, ah, meron pa akong dalawang banig eh. Uh, ligtas na ito sa any side effects. Natatakot ako dito, ho, mga kaibigan, sapagkat may nagsabi sa akin, may nakapasok na peke dito eh. O, oh, eh, sana ho, pabulaanan nito ng mga kinukulan. Tatabin, uuwi na daw po sila. Pinapauwi ko na curfew na eh. Okay lang, di naman sila basisita. May mga sasakyan naman sila. Ay, eh, delikado pa rin yan, hoy. Ah, sige, sabagay, 3 minutes na lamang, mag-ingat kayo ha, mga tropa ni paring Mel uh, na umalalay sa kanya at bumati sa kanyang kaarawan. Mel, uh, from your friends, mga katropa mo, happy birthday to you. Okay? Alright. Charlie Fry, lalaking nahuli sa curfew sa Cavite, namatay after parusahan ng tatlong daang pumps. Ito yung push up po mga kaibigan. Yung squat sit up habang hawak ang mga tenga ng crossed arms Binalita sa GMA kanina. Alam niyo kanina ng alas tres ng hapon, kausap ko po ito si Mr. Osana ho, spokesperson ng Philippine National Police. Pinabubulaanan ho nila. Pero hinahanap ko po yung tao kung meron talagang namatay. At meron daw po. O yan ang ginagawa ninyo. Bakit hindi niyo pa investiga? Bakit pinabulbulaan na lamang ho? It's not enough for the PNP hierarchy to tell us wala silang alam. iniimbestigahan pa. They have to investigate because there is a death. Meron pong nangyaring mat matayo, mga kaibigan. At nangyari ito nang dumaan po sa tinatawag na push up o kaya pumping ho mga kaibigan. The Philippine National Police is abusing here. They think they can get away with their shenanigans ho mga kaibigan. Wag naman ho. May namatay ho eh. May namatay. Kaya kailangan investigan ho dito. Sarap nga po ibalandra mga name ng opisyal na akala mo sobrang bait. Yun pala, hirap lang tayo. O, oh, grabe talaga. Eto, link ng video sa lalaking namatay after mahuli sa curfew. Okay. I will keep this, uh, uh, Charlie, and probably tomorrow, i-play natin dito sa ating programa. Okay? Kasi wala na tayong oras. Sir Ben, if I am not mistaken, last year before ako umuwi, He said, on your life, uh, no problem. He is willing to help. So ngayon, asaan na yun, Sir Ben? Promises niya, kilala mo ito. <laughs> Ayan si Mr. Pabelyo. Uh, oh. Toto Aguila, Ben, Good PM. I'm watching your program. Apladad uh, ang vaccine name. Linwa, China made. O, oh, sandali. Uh, kung walang reseta, 260 per box. If there is prescription, 180 per box at any mercury drug landed. Wow, ho, mga kaibigan, ano ba ito? Hindi magkakapareho ang presyo. Sino po ba talagang kumikita dito? Good evening, Tata Ben. Hi, ma'am. Good evening. For your information, ni parang Willie Espirito, alas 7.30 hanggang alas 9.30 tawanan ko na lang yung mga official natin na sobrang bait sa harap ng media. Ping, Delos, other, uh, Ping Reyes de Guzman. dito tagig serben, wala namang ayuda na re-receive ang mga tao dito. Wala pa siguro. Uh, bala may kasamang black sand at ginto at COVID ang remdesivir dito sa Pilipinas. Kaya bahala. <laughs> alam na alam ninyo dyan ang sand, black sand, sambalis oh. May gamot ka na, may sakit ka pa. Wah! <laughs> Totoo ang hindi ini-inject yung linwa tablet iniinom panlaban sa COVID. May FDA approve. Oh, nainom na ako eh. Nakainom na ako nito, Padre. Sir Ben, ha <laughs> ha speaking po sa nabanggit mo na name. <laughs> Sa ibang bansa, priority rin ang workers na babakunahan ng libre para hindi mamatay ang ekonomiya. Tama po yun. Mau ad. Tatabin, na po sa mercury namin kanina after na ang ECQ kami magpapapapiling sa apat na barangay. 350 na kabataan kada barangay. Kaya 1500 na kabataan naman ang mapapasayan namin Ganyan po kasi ginagawa namin kapag may birthday sa mga tropa, kami ang nagpapasaya at nagre-regalo sa mga kabataan. Congratulations, Mel. Congratulations. Being Reyes, Sir Ben, 100% may tiwala ako, tiwala ako sa kanya. But on the other hand, wala po isang salita. How he explains about OFW, kak kakanayan, dami ko, ha? Huh? katunayan dami ko message at call never reply hope oh, nga makapagsalita siya ng maayos I will make sure Pagsalita ko siya dyan mawad maraming nagkaka-anxiety ngayon dahil sa mga nangyayari sa COVID-19 pandemic pero tila mas maraming nagiging saltik na wala sa hulog na mga opisyal. <laughs> Nagagalit na si Mao. Oh, Medel. Medel Favro. Okay, uh, uh up na po siya. Good. Good. Charlie, 18K per dose po tatabin At presyo dito ng Remdesivir. Dalawang doses ang kailangan kaya 36K ang total? Jesus Christ! Mr. Duque, sir! Oh, pahingin naman ng konti! <laughs> Akala ko kasi, sabi ni Ping, Forget new, Sir Ben. Hindi, hindi ko malilimutan yan. Medel, Pabro, thank you uh, very much. Sabi, Deli Sanyada, good evening po, Tito Ben. Kamusta po kayo dyan? Mabuti naman po, mabuti po. Mel, Tato Ben, may kakilala akong Chekwa. Duman dito kanina, nabalitaan daw niya, birthday ko. Di ko naman inimbita, pumasok na lang basta kumain. <laughs> bastos. Ha? Nag, <laughs> take out pa. Walang ya talaga, oh. Intik yan. Bueno, mga kaibigan, wala na tayong oras po sa kabuan ng ating uh, uh, Your Honor Peace. I am happy. I am very uh, happy with our program today. Marami pong nag-comment at marami po ang nag-participate. Sana every night, ganito po ang ating gagawin. Marami po tayong mapapasya at matutulungan, oh, mga kaibigan. Alright? So, thank you very much, everybody. Like and share po yung ating YouTube, ha? Okay? I-like and share po ninyo. Mamaya po, ililipat ni Charlie sa YouTube yung ating programa. Habulin po ninyo doon. At doon po nyo i-like and share. Okay? I-like and share po ninyo. Mananatili po ang ating Facebook like. Ganun din ho, mga kaibigan. I-subscribe po ninyo. Para mapanood po ninyo lahat. Okay? Like, share, and subscribe ang page po ng ating uh, BSCC. Alam po ninyo, naghahabol po kami ngayon, oh, mga kaibigan, oh, na mga subscribers po. Para uh, meron naman po pakinabang ang ating pag, uh, pag pagpapagod at uh, paglilingkod sa inyong lahat. Sana ho, magkatulungan po tayo. Like, share, and subscribe yung page po natin sa YouTube. Okay? Ariglado, mga kaibigan, wala na tayong oras po. Sa kabuuan, Mau, sabi po ni Mau, stay, stay safe, tataben. And Ben, take good care, sir. Ah, uh, sino po ba? Okay. Salamat po. Gracias. Deli, Castaneda, tataben. Sabi ni, okay. Thank you. Bueno, mga kaibigan, Ah, uh, thank you, sabi ni Medel Fabro. Okay. Uh huh. Good night, po. Kuya Ben. God bless, po. Ping Reyes de Guzman. Thank you so much, po, sir Ben. and stay, stay safe. That's a bit. Good night, po. Delhi Castañeda. Ben Papon here, saying thank you very much for allowing us into your homes and for giving us the privilege to be of service to you. Good night, everybody. In yung Hayan ang makabuluhang pagtalakay sa mga isyong napapanahon. Hanggang sa muli, dito pa rin sa Broad Streamcast Communicators. Para sa malayang pamamahayag, Your Honor, please. Maraming salamat po.